Ay hindi ko na palalampasin ng pagkakataon na ito para ipakita din sa inyo ang part na to ng Port Area Manila. Ayan. So, dito tayo galing kanina sa part na to. Yan yung may BPI na nakita ninyo. So, pagka dumire-diretso ka dito sa banda rito, makikita mo itong Bureau of Customs Port of Manila. Ayan, Bureau of Customs Port of Manila po ito. Parang tagong-tago naman siya. Pero ito po ang entrance niya, Bureau of Customs Port of Manila. Ayan. So yan. Diretso tayo dito. Titignan natin. Yan, Bureau of Customs Port Manila. Medyo nakakatakot mag-vlog dito pero go lang ng go. Kasi ito, napaka ano to, parang pribado siya, no? At may mga nakatira dyan ng mga squatter sa banda yan. Binahayan na. Ayan, dediretso tayo dito. Tingnan natin kung saan tayo dadalhin ng ating mga paa. Yung daanan na yan, may mga bahay, may mga tumitirang mga tao. Ang dami mga bata dito sa paligid na to. Ano kayong barangay to? Makikita natin mamaya kung anong barangay dito sa banda rito. Yan. Bata na sige, going back. Ito po ang Bureau of Customs sa banda rito. Barangay 651 Zone 68. 651 Zone 58. Ganun tao dito. Yan. Dito din. Ayaw kong i-focus sa kanila kasi mamaya misinterpret pa nila. Pero ito ang daanan, ano? Kung makikita kong mga parte na to. Nakablock ako pag ganito, no? Kanto-kanto dito. Sixteenth Street. Ang part na ito ay 16th Street, DPWH. So gusto kong tumulay tayo dito. Tingnan natin kung anong meron pa dito. Railroad Street. Philippine Ports Authority Railroad Street, South Harbor Expanded Port Zone. So dito diretso yan hanggang itong street na to. Yan.
Patuloy tayo sa ating walking tour. Tingnan natin ang part na yon. Bakit ito parang sira na lang, ewan, dome. Pero ang daming mga kabahayan dito na parang squatter na. Ayan. Saan kaya ito didiretso? Tingnan natin. So dahil kanto-kanto tong mga to, hindi ko alam kung saan to patungo. Kaya mga nakakasalubong nating mga sasakyan na to, galing yata ng Calao, UN, gano'n. At ano naman ito? Isang malaking building na ginagawa yata. Or nire-renovate lang. Ano itong anto na to? Pero part ito ng barangay 624 ba yan? Zone 68. Okay. May isang mahalagang building dito eh. Tignan natin yan. Ano kayong building yan? Parang may nakalagay Maritime Industry Authority. Ano ba itong building na ito? May logo eh. So first, let's see kung ano yung logo na yan. Marina. Okay. Kaya pala yan. Marina.government.ph. Yun. So itong building na to, Marina to. Ganda rin ang building na to. Marina, dito sa port area. Yan, kita ko. At ang address niya along ito, Philippine Ports Authority Railroad Street, South Harbor Expanded Port Zone. In fact, dalawa pala na marina buildings ito. So ito yung una, malaki-laki din to ha. Ayan. Tapos tignan natin yung pangalawang building niya, yung annex pa niya. Kasi may nakita ako dito eh. Ito ang paligid niya. Yan. Sakop pa rin ng marina yan. So malaking espasyo ano, ang nasakop ng marina building na to. So, marina building.
Ayun. Dito sa banda dito. At huwag mag-alala dahil andito rin pala ang Philippine Ports Authority Port Police Headquarters. Ayan. Dito rin. Okay, may land bank din dito. South Harbor Police. Side lang to ng marina. At sakop siya ng ito, Barangay 653, Zone 68, District 5. Ito yung barangay ko.